Ayan, thank you so much sa lahat ng mga sumayaw. Sa request from Delphine Albano. Oo nga. At syempre mga Sigaw. And syempre, hello po sa mga bago natin na mga bisita na. welcome to the government po. Ayan, medyo maliit yung ating function hall. Ayan, sobrang nandito energetic ng ating mga bisita. Grabe. Mga tao ng mga. Oo, kasi hindi kami yan. Oo, kaya pagdating ba nakakuha ko ng isang request mali, sampai na nila kawain namin yung Yes, sir. nakakatahin na yung sasayawin na